before tayo papasok sa loob, breakfast muna tayo guys. Doon mo sa... Diyan tayo mag-breakfast. Lian's Kitchen. Tara. Yung ating breakfast guys, 1.5 na rice as usual, tapos afritada. Kain guys. And guys, gamit ko na vlogging cam today is yung aking cellphone kasi parang maka-edit ako pag nasa gym wala ako. Pasok tayo sa loob. Tara! Lunch time, so nag-lunch na kami guys. Welcome back! Fresh from Cebu. Hindi kayo. Hindi. Punta kami sa Unitap. Apil mo kay ako na pundang maatubang siyang naong padako kay ako nga. Sama kayo sa topic ko. Ha? Ha? Ang sa? Kaya sinutingog. Tapos sa gas, yung palighay lang po. Namin ko ganito. Sa may damitan kami kasi mamimili kami ng susuotin sa party. This 14, lapit pa kasi. Yan sila. Welcome sa aking hardin. Si Tamtam at ang kanyang hardin. Wow! Makulay ang mundo basta't nandiyan bulol. Nandito kami ngayon sa mga mabulaklaking lugar. Mura lang dito guys. Kung gusto nyo mga synthetic na bulaklak, synthetic na bulaklak, you can visit here. So, affordable na ang prices niya. Na-discount pa sila. Makulay ang mundo pag nandyan ka. Wow! Flowers. Ha? Alam na. May napapapicture na fan. Bibilhin niya ang buong damit na to. Ano nga dito? Regalo sa mga asawa, affordable lang. Pili na ka gel. Ito, TV. Yung short tignubo ka, nakita ang pik-pik. Ang ingay-ingay ni Tony Gonzaga. Karot! Ay naririto. Pasko na. Ganito yun. Meron dito mga polo dito guys. Ayan. 199 lang. Tsamba-tsamba lang sa quality. Kung may quality yung makuha mo, mas better. Denim jacket.
450. Jogging pants, 199. $139 lang. Yun, maganda talaga ito sa Unitap guys. Yun nga lang, ang quality is chamba-chamba. Mga pants, slacks, shirts, brief, ayan. Meron din silang mga tawag nito, vest. Nagbe-vest ako dati. Nung medyo payat pa ako, ngayon ayoko na mag-vest. Kasi lumulobo ako. Sabot kumutambok. Tapos lumulobo ako. Binang 3/4 na damit para sa kanyang hobby. Ito yung first na napili niya. Para pababae man siya. Ayoko yung kanyang details. Ikaw te. Dito ako bumili ng jacket ko nung party kami sa media namin, Media Group, DDI. Kita sa iyaha kung okay sa iyaha. $350 lang siya. Okay, Yan, so ang ganda ng denim jacket. Gusto ko siyang bilihin, pero baka hindi pa ngayon. So bibilhin ko to. 350 pesos lang siya. 350. Diba? Sulit masyado. So kapal na ng kanyang tela. Boston 67. Wala paliton ti uy. Palito na lang na ako. So wala na ni ugma ba? Ano lang. Ito sa suotin ko sa Cebu pero baka mabibigatan ako ba? Bilhin o hindi? What do you think guys? Comment down below. Bibilhin ko or hindi. Good deal na siya for a leather jacket, no? Papalit na kami sa office. Sa Julo ba? Ikaw mo siya Cebu ko na siya kwarta. mag-rent mo si Oy. Asa? Gagi. Malit mo? The good thing about our office is malapit siya sa mga pagkainan, sa mga remittances, mga banks. Buwa nga sa video kahapon, uy. 1 hour sobra ka nagulat dito ba? Kasi nilawag amulin niya. Ano daw? Magpalay kung tayo kay Pao para naman. Kasi buwana na lang ko. 5 minutes human na. Right, ang sweldo sa restaurant niya, ang sweldo. Restaurant na na. Ano na, di? Jen, sa inyo ko ni Jen. Dito ba yung makeup kit? Magdala ko. Ako yung make up sa inyo ha. Ina Jen. Ako mag-make up sa kanila. Sa party. Party namin is on December 14 after work. So mag-work pa kami, mga half day, tapos election na sa hotel. This time kasi hotel kami. Ako make up te. Ako make up. Ako mag-make up sa kanila. Nagawin ko silang mga cosplayer, mga drag queen. Hi guys, mapunta ako doon sa Unitap kasi yung mga bata gusto pabili ng laruan. Kasamahan niyo ako umulan sa labas. Maambon guys. Patsay. Nasa Unitap na daw sila. So puntahan ko na lang sila doon. Baka namimili na ng laruan.
Yung isa kasi si Gian, gusto niya ng laruan. Nabili daw. Kala sige. Bili tayo. Paglaruan guys, doon kami sa Unita pumibili kasi nga mas mura siya. Though hindi naman gano'ng kaganda yung quality niya, at least yung mga bata kasi na-enjoy nila yung laruan. Kahit simple lang at saka madaling masira, okay na sa kanila. Yan, so papasok na tayo sa Unita. Nataas daw sila. Himala, okay yung elevator nila, escalator nila. Christmas time. Flowers. Yan. Ano yan? Ha? Dahil lahat? Taga ano ang camera? Gusto ko. Yun na. Sa'yo muna. Gusto ko. Bayaran mo yan. Bayaran mo yan. Bidaw? 49. Pila man isa? 49. Ito, na bum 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 bum. 50. Mas okay yung mga laruan dito kasi affordable lang siya guys. Sa mga may mga inaanak dyan. Sama na. Sa'yo mo. Bubbles na lang. Hindi na lang, ayaw na lang. Muna yung muha na. Na. Nakamani. Sa bayad na. Mama. Mama daw bayad. Gian. Sa bayad na. Ay ako. Ay. Kailangan ko to. Ito din. Bibili na din ako para sa akin. Kaman sila. Dami pera ni madam. Bayaran mo yan, Day. Bayaran mo yan, Day. Kumuha ko na. Mana? Ha?
Goodbye 1,000. Ha? Yan, so doon na lang sumakay doon. Very sweet. Tsaka, ano yan? Parang Jollibee. Maraming tao. Uy! Ang tao! Ha? Na! Dito ang entrance, sir. Nakabayad. Dito yung earning. Na, dali na! Ma'am, dito lang lagi sa Oh, taas yung pila, oh. Taas pila. Yun yung kabila. Man. Sama na. Yun na. Ice cream daw. Tara. Diyan. Ice cream daw, dua. Dua ka, Jis. Dua ka, 10. Naku, dito ko. Saan sa pila? Nay, mga puno na po eh. Mugian. Yun na. Tulong silang mango, durian, at saka charcoal na, no? Yun na. Thank you. And then quick please. Kapila na ni mo? Abaho. Yun na. Sarap. Pagtao. Rubin. Tsaka isaw. Sarap. Hindi si Kuya mag tuhod. Ano na? Oh na. Yun na. Yun na. Na, yun na. Nali na.
dito ng ano kay kuan? Take out do ha? Chicken. Chicken. Ano kay kuan? Ano kay ketchup? Ay, pork daw te, isa te. Chicken na lang. Chicken na lang. The first time bumili dito kahapon. Sarap ng pan nila. Kanilang siopaw. Lapit lang sila sa may Osmeña Park. Sa may City Hall. Yun, City Hall. Dito si Ate Tang. Ayan. Thank you. 17 pesos yung isa. Sulit siya. Maliit pero sulit. Masarap. Nabalik na ako sa office guys. So, ang taas ng break ko no. 40 minutes break. And so okay lang mag-vlog dito sa public kasi walang nagnanakaw. Madaming pulis oh. Yung mga sundalo pa sa likod. And as usual, daan sa pedestrian. Sa Davao kasi pag merong pinatupad na batas, sunod agad lahat ng tao. Kasi stricto masyado. Dati nahuli ako ng Yossi. Meron akong vlog doon guys, about Yossi. Doon sa vlogging channel ko. Sino matatakot dito mag-vlog yan dito? Ang dami-dami talaga yung sandalo. Tingnan nyo guys. Ayan. So walang nagtatanghang magnakaw dito. Ayan, nasa elevator na ako. So maya maya 5:30. 5:30 na pala. Mapapractice kami ng sayaw para sa aming practice 14. And wala na akong ginagawa. So practice guys. Tara. Yan guys, so tapos na practice namin sa sayaw. So diretso na ako sa gym mall ngayon. Siya mga let's go down! Guys, sa ano mall. Ayan, para sa doon sa isa lang kumakalit ako ng tula ako guys. Tula ako. You can dance the beat. Tala. Hi guys, sa gym mall namin. Ayan, so ayun nga. Yung ganap natin today Wednesday, so sa Friday meron tayong event. We will be meeting someone, artista na naman guys, beautiful na artista, and bukas di ko alam kung anong event natin. So yun lang, balik ako later guys. Naglalaro yung dalawa, tingnan nyo. Ano yan? Ha? Yan, hi guys, sa bahay na kami ni Yuna, and that's it for today, and thank you so much for joining us with our Vlogmas number 4. Bye bye! Bye guys! Don't forget to subscribe to my channel, my second vlogging channel, Tamigi Ko Yung Vlog. See you again for Vlogmas number 6. Bye!